Bakit? Okay. Welcome to... Ganyan pala yung tsura ng loob, ha? Oh. Or the Team Healthy Biker Society Nangabali. Ako pala si Rose. Natin ako ang aking bikers. Travel. Tara na! Nandito na kami sa Quezon Road, papunta sa Taana. Then Arayan. Okay, full tank na si... Ano ba yan? Si Rosmio. Natin na mga bikers. Asan na ba sila? Mabibili sila. Mabibili sa mga bikers natin ngayon, ang mga Team Healthy. Pupunta kami sa Arayan sa may Baleba. Doon kami mag-exercise. Nahabol na namin sila. Ayan sila. Okay, healthy. Nahumura si Boss Rex. Kami kahabit. Nilagay muna namin yung baon namin itlog. Yung talagang role namin dito. Tagabit-bit ng baon. Okay, tara na! Sarap magbay. Pangit ang daan. Natin na yung mga bikers. Rough road. Ang ganda ng ano nila online. Okay. Sila ang mahabit. Mga team bikers. Madam! Eto sila.
Meron pa. Okay. Nandito na tayo sa may San hotel. Luis dyan. San Luis. Saan nakakaya dito? Ayun, 7-Eleven. Saan? Ang tanong, bukas na ba si 7-Eleven? Dahil sa pandemic ng 7-Eleven, sometimes bukas na hindi nila. But ngayon, it's already open. So, tara na makahabit, kape-kape muna tayo. So, makahabit. Hello, good morning. Kape muna tayo. Nauna muna kami kahabit para makapagkape muna habang hinihintay sila. Yes. Pogi ng kasama ko. Crush na crush ko to. Ayun ka muna dito. Sarap. Dito kami ngayon sa 7-Eleven sa Santa Ana Road. Santa Ana Road, yes. Siguro Santa Ana Road doon ah. Malapit sa Rotonda. Between Mexico, Santa Ana and Punta ng San Simon. Dito na kami ngayon sa Santa Ana Church. Ito ang Santa Ana Public Market. Ano na yung mga bikers nasa harap natin. Convoy muna tayo sa kanila. Saging to, oh. Nandito na tayo sa Arayan, Magalang Road. Nasa boundary na tayo ng mga Arayan. Nauna na sa atin ng mga THPS bikers. Grabe, dito ng Mount Arayat. Ganda ng view. Dito sa mga THPS.
Ang ganda ng train. Malayo-layo pa ba? Ha? Malapit na daw tayo mga kahabit. Habit, malapit. Ang ating destinasyon sa Balebatu. In Tagalog, bahay na bato. Mas malapit tayo na malapit kay mga Ito kabayan. tinatawag nila ano, Little Cambodia. Little Cambodia daw yun. Okay, parang mana temple siya eh. Temple ng Buddha. So, tinawag siya Little Cambodia dahil sa bukit ng bahay na parang templo. Nasa sa Cambodia. Ito na Tapos yung meron din doon yung gitnong backpack eh. Meron din doon, tsaka yung lake. na ang ating mga ka-bikers. Dito tayo sa epic fail ngayon. Mapakilala na natin ang mga bikers. The scene. Si Andre. Epic fail pa rin. Sa mga si Andre. Ayan na. Yan lagi mo. Argels. Hindi ko kami, may paano lang. Ma'am, ano po pangalan mo? Pwedeng photograph. Bundok, Baliti Dam. Dito na tayo sa may paanan ng bundok. Paanan ng bundok, di ba? Nag-exercise. Oh, yan o. Ay, kapipicturan na. Bawal pumasok. Bawal pumasok. Unauthorized. Boss, bawal dumunod ka. Kaya pasala, punta lang tayo, patasok pa yan. Oo, hindi na. Kanina. Sigara ka? Entrance 50.
Sige, thank you. Enjoy. Enjoy. Walang Singapore yan. Na, shoutout ta. Shoutout. Ano yun? Kanino? Shoutout sa asawa ko, amo. Asawa na, oh. Ikaw, shoutout sa asawa Shout mo. out sa Team Yayamanin. Ika Dre, shoutout. Shout out. Shoutout. Wala. Shoutout. Shoutout. Shoutout kayo doon sana sa Lengga. Pwede. Oh, ano? Pwede Katdula. Yeah, shoutout. Ikaw, wala ka shoutout? Ha? Wala. Alimang Tagalog na pambangan. Diba katulad. Antimano. Binabati ko yung taga-Kaya. Ano? Eh? Ito ko ha. Ano yan? Oh. Ang ganda ng view. Eh. Lumapit ko karita madaldal. Pangating magsalita. Ayun, ang ganda oh. Ah. Yes. Ipaninapan. Ah. Oh, yapin siya. Ah, okay. Ah, malaman libot na ning lake, ne? Ne? Wayne kan live. Kamig lelot ko. Kuya! Saan yung ano? Balet Saan ugak. yung Yan, balet ugak. baletugak? May mga bahay, mga pwedeng Dormitory arkelahin. yan, oh. Ito ko namin. Kapampangan niya talaga niya. Paalala ko lang po, nandito po tayo sa Gold Feather. Good. Yung Kapampangan, gintong pakpak. Gininto ang pakpak. Ang ganda yung uso na. Ay, wow, ay, ang ganda. Eh, sa 3,000 lang. Dati sa 20,000 lang. Malang gantos lang. Ayan, yung mga kubo, sinasabi, ay mga restaurant tawag doon. Gazebo. Ay, Hindi, tubo lang. kubo. Bahay pahingahan. Wow, parang may falls yata. Di sa fall. Ano siya? Fall lang. Maliit Yan na po, bahay, yung mga gratis yun. pahingan. Kung Ah, gustong magrenta, kumarkilaan. Kedong, kita ako nito. Yan ang mapagalpapadyak. Yan yung 200 ka. Yan. Wow, oh. Yeah. Oh. Sige. Oh, sige. Picture lapakan. Oh. Yan yung dalay. ano yun? Sakto yan. Hindi lang kasanting pose eh, kasi itang suluna bala mo, may kaya. Oo. Magkaya ka kanyan sa mag-selfie tayo. 1, 2, 3. Ang ganda oh. Parang sa Amaya. Ay, hindi na kayo nag-see.
Kaya itong tingamaya na. Nabalo. Mag-shooting. Eh, laki ni mag-shooting. Dami ito oh. Mamatay na. Ano na? Mamatay na camera. Wala na ano kain mo, laptin eh. Eh ako kasi nga nung kita laptin nyo eh. Picture yun na. Oh, Ano? video ini eh. Video at saka picture. Oh. Ay! Ate San! Ay, yaman kene. O, tilugin. Masantingin view. Pwes pa kami! Babalik tayo. Sige, paluin to. Ay, kaya ang tek doon. Tama yung tek na yun. Hindi. Tingnan na oh. Amaya oh. Yan nga Maya, shooting na. Yan, loklok pa mo, step by step. Yan. Ah, wow. Sige, masanting picture. So, yan ako. Taas ng puno na to. Pwede magkaigan na. Doon ka mo. Sige. Eh, ganito! Sige, ako makiabe na ako, Ken. Oo. Isama ka na. Na? Dati yung sigurong kain Ha? ng swimming pool. Welcome to! Loob, ha? Ganyan pala yung tsura ng loob, ha? Ha? Oh. Masarap dito sa Rayat. Maganda yung simoy. Tingnan eh. Explore tayo. Hello, madam. Good morning. Sige, labas kayo. Sige, video ini. Rapi lang tayo ng step. $200 steps daw ito. Kailangan na eh. Hindi lang may drive. Rapi lang na. 200 steps daw ito. Kaya ko kaya. Ano pa ang pagal niya? Ha? Ano pa ang Wala na. pagal na? Siya pa makawal. Ay, tara. Tara, mag-bike! Hiking and biking. Yan, oh. Aray! Tara, umakyat dito sa 200 step! Kayang-kaya! Oo. Malakas pa yung paa sa padyak! Yeah. Kapag video. Sige, oh, kaway. Shoutout mo na. Shout out! Shut up! Sige. Kung gana ko, Kenny, luwenda na kayong pumukyat.